Hello guys! Welcome to my channel! Isa na naman pong recipe ang gusto kong i-share sa inyo. At ito ay ang special nachos. Ayan, ang gagamitin ko po dito ay whole grain nacho chips. Pero kahit anong brand po na available sa inyo ay pwede dito. Meron din tayo ditong ready-made na salsa. Pulang sibuyas. At lalagyan din natin siya ng kamatis.
Ayan, ito po yung ating nachos na pang-vegetarian. Hindi natin siya nilagyan ng meat. Ito naman po ay para sa mga hindi vegetarian. Lalagyan natin siya ng ground beef para dagdag toppings. Ayan, ready na po ang ating Nachos Overload. I'm sure magugustuhan din ito ng mga kids. Perfect po ito na snacks or habang nanonood tayo ng TV. Kain po tayo!